Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie TV! Ang pupuntahan natin ngayon ay sa Malikold, ay Este Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Dahil birthday ng isa naming trupa, shoutout Jules Lucero, happy na B-Day pa, ganers! So bago umakyat, ayan ang aming mga baon, o diba, gimasen! Pag akyat nga namin, grabe, bumungad agad ang makapal na fog. Ang Maliko ay parte ng San Nicolas, Pangasinan na malapit na rin sa Nueva Vizcaya. Sa aming mga taga-Eastern, ang lugar na ito ay parang Baguio na sa amin mula San Quintin. Mga 1 oras mo lang tatahakin. Kung gusto mo magpalamig dahil malamig na siya sa'yo, ay pumunta ka na dito. Charot! O diba, foggy-foggy, parang Baguio. Pumasok nga kami sa famous art ng Maliko kung saan ang aming accommodation. At eto na nga ang aming accommodation. Syempre, for the tayo na agad ng tent. O diba, ang sisipag, may video kasi. Charot! Nagstay kami sa Umalio Homestay at dito ang nagustuhan ko mga kalakwatsa, may pa-free coffee sila. O diba, pak na pak. Meron din silang place sa labas kung saan kayo pwedeng kumain. Walang phone signal sa Maliko, pero wag ka dahil may free wifi sila dito sa Umalio Homestay. Ito pala ang kinuha naming room. Good for 8 na yan at chill-chill dahil sarili mo na ang kama. Hindi tulad ng double deck. Ang maganda pa dito, worry no more dahil may amenity kit sila. O diba, bonggang-bongga. Merong disposable toothbrush, toothpaste, shampoo at soap. O diba, kumpleto. Isa rin sa nagustuhan ko mga kalakwatsa, hindi mo na kailangan bumili ng tubig sa labas dahil may water dispensers sila sa loob for free. Ito ang kanilang common area. Dito matatagpuan ng sala, kusina, restroom at mga rooms. Matapos nga magtay ng tent, for the kain ng mga person. May dalawa silang camping area dito mga kalakwatsa, isa sa baba at isa sa taas. 300 pesos lang ang fee kapag magte-tent kayo mga kalakwatsa. At take note, wala silang entrance fee. So talagang tent lang ang babayaran ninyo mga kalakwatsa at ang room. May dalawa kayong options mga kalakwatsa. Pwede kayong mag-tent or room. May nakita nga kaming fish pond nila dito. Naku, punong-puno ng tilapyang muntik na naming ihawin. Charot! Shoutout nga pala sa Delens Bahay Kainan, Umingan, Pangasinan. Ang may-ari ay batchmate din namin. Dahil dito kami dumiretso pagkababa namin ng Maliko. O di ba mga kalakwatsa, kitang-kita nyo naman, madami kayong pagpipili ang pagkain. Samahan nyo ako sa aking first bite. Sure! At syempre, eto ang hindi mawawala sa kainan, ang Sharon. Push mo yan kagawad for the Sharon. Gimasen! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.